Ngayon po, magluluto tayo ng quinoa soup. At ito po yung mga ingredients na gagamitin natin. First, ito 5 stalks ng celery. And then, 3 carrots. And then, 1.5 cup of quinoa. Ayan siya. Healthy, organic. And then 1 teaspoon of Italian seasoning. And then, wait, what is this? Ito po yung 1 can ng diced tomatoes. Meron na po siyang spices, so yan. Masarap yan. And then, depende po kung ilan ang gusto nyo. 2 handful of spinach. Ayan. Pero dinagdagan ko ng konti pampasarap. And then, 5 cups of water. And then, of course, dinagdagan ko po 2 onions. And then, 5 cloves of garlic. Ayan, ida-dice lang po ninyo yung onions and garlic. And then, of course, yung pampasarap, yung mga gusto ng karne, gagamit po tayo ng hot Italian sausage. So, ayan po yung mga ingredients natin. Ito po yung Italian sausage. Tanggalin po nyo yung casing. Kasi ayan, casing. Siguro mga gagamit tayo ng 3. Ayan, tatanggalin nyo lang. Then, ito po yung ano ba ito? Yung hot. Yung kung gusto po nyo ng hindi hot, merong hindi hot. Ayan. Ba't kailangan tanggalin? Tanggalin kasi po, ito po yung uunahin nating lulutuin kasi ano bang Tagalog ng crumble? Parang di ba buo siya, parang paghihiwa-hiwalayin po natin yan. So, ilan bang gagamitin natin? 3 o ano ba? 3? Hindi lahat. Oh, pwedeng nating ilagay lahat para mas masarap, 'di ba? So, ganyan lang po, tanggalin lang po yung casing. Casing? Casing? Yeah, casing. Casing ba yun? Ayan. So, gagamitin po natin lahat. Yung mga mahilig sa karne, pwede pong, ewan ko kung ilan ang gusto nyong ilagay, pwede din. Pero yung mga ayaw ng karne, pwedeng hindi nyo rin po lagyan ng sausage. Ayan. Ito po yung Filipino version, yung may mga karne lahat. Wala ba dapat tong No, kung gusto nyo ng veggie lang, pwede rin po. Pero kung gusto nyo ng may karne, yeah, it's okay. Ayan po, gagamit tayo ng, of course, ano ba yung tawag dito? pot? Pot. And then, yan, papainitin po natin yan. Yan. Yan po, hindi po natin kailangan gumamit ng mantika kasi po yung Italian sausage, pag nilagay nyo na po sa pot, lalabas yung mantika. Kaya yan, you don't need more mantika. So, yan, let's wait. Mainit na yung pot natin. First po ilalagay natin sa high. Pag mainit na po, pababain po natin yung yung heat niya para hindi masyadong mainit. And then let's put our hot Italian sausage. Ayan. So, ito po yung pag nailagay nyo na, paghiwa-hiwalayin po natin para hindi po, siguro, pag ito po, pag yung parang pinkish color na siya, ayan, pwede nang ilagay yung ibang ingredients. So, ayan po, paghiwa-hiwalayin natin. Bako ng spice. I think po pag niluto nyo to, yung mga
asawa nyo dyan o yung mga pamilya nyo, magugustuhan nila. Pero depende sa meat na gagamitin. So, pag may bata, siguro ayaw nila yung spicy. Ayan. Ayan, malapit na siyang wala na yung ano ba yan, yung red. Pag ganyan na po siya, haluin lang po natin ng haluin kasi paghiwalayin para hindi buo-buo yung karne natin. Okay, ayan po. Ayan, wala na. Parang wala na yung red nung sausage natin. And then, pwede na po natin ilagay yung onions and garlic. Yan, pampasarap. And then, let's halo. Pag ano po, pwede po nating pataasin yung apoy ng ano natin. Smells good na. So, pag ganito po, mga 3 minutes po na ano, para parang yung onions po natin parang maging glassy yung style niya. So, mga 3 minutes po na ano, isusote natin. So, ang isusunod po natin ilalagay, kasi po pwede na yung ano, yung onions natin tsaka yung garlic, is yung diced tomato with spice. Ayan. 1 can po siya, 28 ounce. Ayan. And then, pwede na din po nating ilagay yung 1 teaspoon of Italian seasoning. Ayan. And then, haluin po natin. And then, pakuluan po natin siya ng mga 3 to 5 minutes para yung flavor ng diced tomato tsaka yung seasoning natin is para kumapit sa meat. Ayan. So, i-cover muna natin and let's wait for 3 to 5 minutes. Wow! Yung amoy niya is delicious. Ayan po, after 5 minutes, pwede na po natin ilagay yung water. Ayan, ito po yung 5 cups of water. Haluin muna natin. And then, pag nailagay na po yan is, ito po yung main ingredients natin. Pwede na po nating ilagay yung organic quinoa. Yan o, ang liliit niya, pero healthy po yan. Marami po sa store. Ayan, ilalagay po natin. And then, haluin natin. Pagtingin nyo po, yung parang ang liliit nila, pero tignan nyo po pag ito luto na, parang lumalaki ng konti lang. Parang rice. Yes, but not so big naman. Ayan, so ito po, pag naihalo na natin, ano po yung apoy, mga medium, tapos papakuluan po natin siya ng 20 minutes para maluto yung quinoa natin. So, let's wait for 20 minutes.
Ayan, kumukulo na po yung soup natin. Pero, pag kumulo na po, parang yung may mga bubbles na, ayan. Ayan po, sa akin, tinatanggal ko yan. Pero kung gusto po ninyo yung mga, itong parang bubbles, pwede nyo pong iwanan. Pero sa akin, tinatanggal ko. Ayan, yung mga, ano ba yan? Maliliit na bubbles. Tanggalin natin. Itong quinoa po, pwede po yung gumawa din kayo ng quinoa salad. Ayan, next time gagawa tayo ng quinoa salad naman. Pero ngayon, soup yung gagawin natin. Ayan. Ayan, oh. Ayan yung quinoa, oh. Ayan, oh. Parang hindi pa siya luto. Ayan po yung soup natin after 20 minutes. Pero, pag nakita nyo pong parang kulang yung tubig, pwede po nyong dagdagan. Ako po, dinagdagan ko siya ng 2 cups of water kasi, ayan o yung quinoa, pag malapit ng maluto, parang sinisip-sip yung tubig ng soup natin. So, dinagdagan ko siya ng 2 cups of water. And then, pwede na po nating ilagay yung carrots. Yan. And then, kung gusto po nyo ng salt and pepper, pwedeng magdagdag. So, parang ayan, tansya-tansya lang. Konti lang. And then, lagyan po natin ng konting salt. Ayan, yung parang, ano ba yan? Mini spoon. Ayan. Then, haluin po natin. Wag po natin parang yung i-overcook yung mga veggies natin. Ayan. Siguro mga 3 minutes po yung carrots natin. So, let's wait. Ayan, after 3 minutes, pwede na po natin ilagay yung celery para hindi ma-overcook. Ayan. Mga 1 minute lang kasi mainit na po yung sabaw natin. So, maluluto ka agad yung celery natin. Ayan, haluin. Ito parang pang 2 days na soup. Ayan, siguro mga 1 minute lang yung natin. Kasi mainit na. And then, last po na ingredients natin is yung spinach. Ayan, dinamihan ko siya para healthy naman. Ayan, may greens. Last na yan. Okay, pag nailagay nyo na yung spinach nyo, pwede nyo nang patayin yung apoy kasi ayan, luto na rin siya. So, ihahalo lang natin yung spinach sa loob. Ayan. Pwede nyong dagdagan yung spinach kung gusto nyo ng mas marami. Pero, ayan siya guys. Our quinoa soup for tonight is ready for supper. Hello, ayan po yung quinoa soup natin na parang Filipino version. And ito po, healthy siya. Pwedeng may karne, pwede din pong wala. So, thank you po sa mga nag-subscribe sa channel ko. And don't forget po to like, comment, and subscribe sa channel ko, Frances Joy G Vlogs. And let's try our quinoa soup for tonight.
ang sarap po. Ayan yung ano natin, oh. Ayan yung meat. And then, lagyan natin ng konting celery. I'm sure po magugustuhan ng family nyo to. So, itry po ninyo. And thank you for watching.